Open some more. Open the door. Mikir, ulang kasi pato. Kapal ng kunti ang pag nakatalikod kasi. Tawanan ko muna. Kasi ako na. Bakit kita? Wala ba? Iyo, saan? Ano subject? Intro, Balikat mo rin. Oo, tuloy na kung sa bibig. Ikaw na nagsabi yun? Malimag. Hindi ako nakating tanong. Yan,
Ilang kasi ni Kate. Hindi, nakakapansin. Ilang Kate. Ulit ang anis siya, kaya yung anis mo tayo. Kaya mo talaga makakito. Di ba? Medyo lang. Diyan lang naman. May lang sa kaya lang sa kaya mga ito. Sino nagsabi na mga mabilis-bilis sa mga ulit? Sinalikawin ang kalapsan. No! At 20 years ka man lagi. Sige. Ako, nagkakaroon ng mga selya. Ya. Ya. Ano? Yak mo rin. Yak mo rin. Ito mo, musik. Gawin mo musik. Ito ko nga, pinta mo ko. Ah. Pero balik din nila yan ang mga patuloy pa. Ano talaga ako? Ano pa? Pero balik din nila yan ang mga hindi na. Ya. Ya. Galit ka na. Ito mo ka na ulo. Baru patangahin ako sa barikata mong bago. Bobo. Sila. Amok ko. Natakot ka! Amok mo nga. Dahil lastik mo ba? Oy, nakutabangan mo. Dali ka magtarong dyan sa tanga. Pero kaya yung tanga. Dali ka mapanood at susunod ka. Ikaw. Ikaw, mohon sa rupulot. Yan, piso daw din. Bawat na. Kaya para piso. Para Patrick sa ako. Mag-business ka na. Pero kasi tawaran na si Pilipin pa rin. Para kami sige. Kayo. Uy, kina, alas na. Wala ko ng amigo ko pa rin na mag-grab. Ang kayo. Wala ko si Christian. Wala ko si Christian. Talon. Ay, nakalilad! Akong doang atas do. Ay! Dua! Ang buong ko. Akong doang dahil. Wala ko si Christian. Ako nga kung pagkito ng pangalan. Oo nga.
Pero pa, lagay ko nga na. Tapi, ano ka nakikinig ko ba ka? Dami lang ang nagpakulong pa rin mo. Wrestling ang mga akyo. Wrestling pala. Balik ka naman siya. Bubu ano? Ganyan daw. Hindi ako para makinig. Ano ka?
Ah! Hindi mo pwede! Ulo. Ah! Ano yan? Ay, music yan! Ano na sa kawan? Ulo ka. Ang hindi. Masaliw ka ba? Hindi ko kami para makinig Ang bula na sa kapatid mo ba? ano. Ako dapat. Uy, nang gusto kami sa mga nakikinig. Sabi ko sabi sa nag-iisip ako. Bukas ipapagod. Ang ginagawan. Bukan mag-rate. Bukan mag-rate. Nasa 3.
ako parang nangasyon ng mga bobo. Ano lang kayo? Oh! Thank you. I love you, Jay. Love you. Nandito na naman kami ng mga kuko. Gusto niyo ba magpakapatay? Oy! So, nandito ako para mga sab ng mga bobo, mga talaga sa akin, sasakit ang mga ulo, walang respeto, parang hindi nagmano sa lolo, ganyan ako, modo, ngayon niya subok, pero gusto pa rin mag-testing, para mga baka na gusto makipag-testing, baby pa kayo, ulag mo na yan ng besting, espada o katana, yung alam mo kung dancing, ano masakit, kung yung akong tinatry, ako lagi lang lagi, hindi ako yung puro inakay. Hello? Malaki! So, didibulot naman nakagising, nakatitig na alin. Hello? Makarinig kita! Talaga po yung manuwi. Ha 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 ha. Joke, pero nakakatawa. Kung magbibabag na kalpas, nakakakaba. Ano ba Sira. Kaya boy, oh, wag ka mang kumasa boy. Lalo na gumangan ka, boy. Ganyan mo na amoy. Kung ano. Little baby. Little baby. Basic. Hindi, mag-upa ka! Tadata na tayo mag-break! Ang laging gagalitin mo, kasi lang nilolo ako ng kaibigan mo, hindi mo na mapigilan kahit sa pagdalian mo, ano, kapag pag-tulong. Sige lang inano, wala na, sabog na sabog, kahit walang lilan. Awin na ko. Ekot. Yeah. Yeah. Gas. Nandito ako para mga sab ng mga bobo, mga ganyan sa akin sa sakit ng mga ulo, walang respeto, parang hindi nagmano sa lublong, ganyan ako kaloko, wala rin akong molo. Mga ganyan sa tubok, pero gusto pa rin matesting, para mga bata na gusto makipag-wrestling, bata pa kayo. Huwag nyo na, ha? Wala, tuloy. Andito ako para mga sa ng mga bobo, mga tulad ko sa akin sa sakit ng mga ulo, walang respeto, parang hindi nagmana sa lolo, ganyan ako kaloko, wala rin akong modo, ganun yung nasib, pero gusto pa rin matesting, para mga bata na gusto makipag-wrestling, baby pa kayo, tulo muna rin ang besting, espada ko katana, yung espada mo pag-wrestling, ano masakit, huwag yung akong pinatry, agad yung nalibig ako. Stage. Ako lagi ng galit. Kayo puro inakay. Kayo puro inakay. Ako puro ng Didulot naman na ang iting nakatiting na lang. Hindi nga ang ganda. Ano pa ba? Hindi ko mo. No, ayos ka, malibo ka. Ito ka na, Jay. Balon, kontrol mo sa ka. Kaya ikaw, ang maupo. Ako kung baga, ano ba sa mga maupo? Balon! Mga kuko, dito ako pa dahil mga kuko.
Umiwan ako. Iwan kita dyan, oh. Umiwan ka na dyan. Ano? Sumiwan, nakasulong ka mong duwa. Surut ka mo daw. Dahil mo baga tinapos. Open mo sa one. Open! Makait sa lang mga personal nila daan. Gutom lang kayo.